Magandang araw! Narito ulit ako si Teacher Lala upang sa pagpapatuloy natin sa pag-aaral sa matematika unang markahan. Ang ating aralin ngayon ay kabuuan ng mga perang papel at bariya. Sa nakaraang aralin na pag-aralan mo ang tungkol sa pera, nalaman mo ang kahalagahan at gamit nito at natutunan mo isulat basahin ang pera ng ating bansa. Sa araling ito, ikaw ay inaasahang matutunan kung paano kinukuha ang kabuuan ng mga perang barya at papel kapag ito ay pinagsama-sama. Magbalik-aral muna tayo. Kilalanin ulit natin ang mga sumusunod na perang barya. Ito ay ang 10 piso. Ito naman ang 5 piso. 1 piso. 25 sentimo, 5 sentimo at isang sentimo. Dito naman tayo sa mga perang papel. Ito ang 20 piso, ito ang 50 piso, 100 piso, 200 piso, 500 piso at ang isang libong piso. Subukan mong ibigay ang kabuoang halaga ng mga sumusunod. Meron tayong isang limampung piso, isang sampung piso, dalawang tig piso, at isang dalawampu sentimo. Ilan lahat kapag pinagsama sila? Tignan natin kung tama ang inyong sagot. Ang sagot ay 62 piso at 25 sentimo o 62 pesos and 25 centavos. Kung inyong napapansin, meron tayong dalawang grupo ng bilang at ang tuldok ang naghihiwalay sa mga ito. Ang grupong ito ay ang piso at ito naman ang grupo ng sentimo. Ang tuldok ay binabasang at sa Tagalog at and sa English. Kaya ang basa dito ay 62 piso at 25 sentimo o 62 pesos and 25 centavos. Paano kukunin ang kabuang halaga ng pera? Sa pagkuha ng kabu ang halaga ng perang papel at barya, pagsamahin lamang ito sa pamamagitan ng adisyon. Lagyan ng peso sign bago ang bilang, cents sign naman pagkatapos ng bilang kung ito ay sentimo. Halimbawa, ang 4 na 4.25 sentimo ay katumbas ng isang piso. Paano naging isang piso? Isulat natin ang 25 sentimo. Mayroong tuldok bago ang bilang dahil ito ay sentimo. At meron tayong 4 na 4.25 sentimo. Dapat magkakatapat ang tuldok. Pagsasamahin lang natin ito sa pamagitan ng addition. Umpisahan natin ang addition sa hilirang ito. Ilan ang apat na lima? Gawin natin ang skip counting by 5. 5, 10, 15, 20, Ang sagot ay 20 o 20. Isusulat natin ito dito sa ibaba. Dahil may grupo pa tayo ng bilang na pagsasamahin, itong bilang na dalawa ay ilalagay natin sa taas ng hanay na susunod na pagsasamahin at isasama natin ito sa pag-add. Mag-skip counting ulit tayo. Ngayon naman ay by 2. 2, 4, 6, 8, 10. Ang sagot ay 10 o sampu isusulat natin ang sampo sa tapat ng 2. Dahil wala ng kasunod pang mga bilang na dapat pagsamahin, isusulat na natin ang buo ang bilang na sampo. Tapos, kukupihin na lang natin ang tuldok kung saan siya nakatapat. Huwag kalimutan ang peso sign. Kaya ang apat na dalawamput limang sentimo ay isang piso. Sa pang halimbawa, meron tayong isang dalawampung piso at dalawang sampung piso. Magkano lahat ang halaga kapag pinagsama? Isulat muna natin ang simbolo ng dalawampung piso at dalawang sampung piso. Huwag kalimutang lagyan ng peso sign sa unahan ng bilang. Po isang peso sign na lang ang ilalagay kapag pinaghanay na natin ang mga simbolo ng mga pera na ating pagsasamahin. So tatanggalin na muna natin ang peso sign ng dalawang sampung piso. Tandaan na dapat magkahanay ang tuldok o decimal points. Handa na tayo mag-addition. Unahin natin sa hanay na ito. Nakikita ninyo na puro 0. Kapag pinagsama natin ang 0, 0 ang sagot. Dito tayo sa susunod na hanay ng numbers. Puro zero ang bilang. Kapag pinagsama natin, 0 ang sagot. Kopyahin natin ang tuldok o decimal point. Isunod natin ang hanay na ito. Zero lahat ang numbers. Zero ang sagot kapag pinagsama natin lahat ng ito. Dito tayo sa huling hanay ng mga bilang. Meron tayong bilang na dalawa at dalawang isa. Pagsamahin na natin. Ang dalawa dagdagan ng isa ay tatlo. At dagdagan ang tatlo ng isa ay apat. Ang sagot ay apat. Huwag kalimutan ang peso sign. Kapag pinagsama ang halaga ng isang dalawampung piso at dalawang sampung piso ay apat na pung piso. Para sa huling halimbawa, kung hindi umabot sa isang daan ang kabuoan ng sentimo, binabasa ito ng sentimo at sinusulat ang simbolong cent sa dulo ng bilang. Halimbawa, may tatlo tayong dalawamputlimang sentimo. Ganito natin sulatin bago natin pagsamahin ang kanilang kabuoang halaga. Unahin natin ang hanay na ito. Skip counting tayo ng by five. 5 10 15 Ang sagot ay 15 o labinglima. Isusulat lang natin ang sagot natin sa baba. Dahil may hanay pa dito na kailangan nating pagsamahin, itong 1 ay ilagay natin sa taas ng 2. Mag-skip counting tayo ng by 2. 2 4 6 plus yung isa sa taas, ang sagot ay 7 o 7. Huwag kalimutang kopyahin ang tuldok o decimal. Kung mapapansin ninyo, hindi umabot sa isang daan ang pinagsamang halaga. Kung hindi umabot sa isang daan ang kabuoan ng sentimo, binabasa ito ng sentimo at sinusulat ang simbolong cent. Kaya ang tatlong dalawamput limang sentimo ay 75 sentimo. Subukan natin ang inyong galing. Ito ang gawain. Isulat sa inyong kwaderno ang inyong sagot. Para sa huling gawain, basahin ang maikling talata Sagutan ang mga tanong at isusulat ito sa iyong kwaderno. Tandaan sa pagkuha ng kabu ang halaga ng perang papel at pareya, pagsamahin lamang ito sa pamamagitan ng addition. Lagyan ng peso sign bago ang bilang at cent sign naman pagkatapos ng bilang kung ang kabu ang bilang ay sentimo. Kung hindi umabot sa isang daan ang kabuuan ng sentimo, binabasa itong sentimo. Gumamit ng tuldok o decimal point upang ihiwalay ang piso at sentimo. Binabasa itong at. Maraming salamat sa inyong pakikinig hanggang sa muling aralin.